Hi guys! Welcome back sa aking channel. Again, this is Marteen Dee. And if you're new to my channel, please subscribe and hit the like button if you like this video, and you can share it na rin. So for today's video, gagawa tayo ng liquid soap gamit ang KOJIE-SAN. And if you are interested, just keep on watching. Ayan, so yung mga materials na kailangan natin para makagawa tayo ng liquid soap is of course yung sabon. So gagamit tayo ng KOJIE-SAN. So ito yung gagamitin nating sabon para sa liquid soap. And kailangan din natin ng cutter o ng knife. Just be careful habang naghihiwa kayo ng sabon para hindi kayo masugatan. And we also need this one. So ito yung foam bottle na in-order ko sa Lazada. Dito natin ilalagay o i-store yung ating liquid soap. So, open na natin siya. Ayan, so safe na safe siya. Karating na lang kanina. So, open lang natin siya. Tingnan natin yung bottle. So, again, mag-ingat po tayo sa paggamit ng kutsilyo. So, ito yung itsura niya ng foam bottle. It's 200 ml. Yun laman niya. So, dito natin siya ilalagay. So, after this, kailangan din natin syempre ng water yung tutunaw dun sa ating soap. So, simulan na natin kung paano natin gagawin yun. So, for our first step, ready lang natin yung ating container kung saan natin ilalagay yung ating liquid soap. So, tanggalin natin yung plastic dahil bago lang siya. And then, ready lang natin siya and then set aside habang nire-ready natin yung soap. Ayan. So, isa lang muna yung gagamitin ko. Ito yung gagamitin natin para i-dissolve doon sa water later. So, bubuksan lang natin siya. So, by the way, hindi lang KOJIE-SAN yung pwede nyong gamitin para dun sa mga liquid soap. Pwede rin kayong gumamit ng mas murang kojic acid soap na nabibili sa market kung hindi nyo pa afford yung KOJIE-SAN. Pero ako kasi ito na yung ginagamit ko ever since. Kasi dito ako hiyang sa KOJIE-SAN na to. Hindi ako hiyang dun sa mga kojic acid soap na nabibili sa market na yung naka-ano lang, yung naka-plastic lang. So, ito talaga yung ginagamit ko. So, kapag bukas na siya, ikakat na natin siya into pieces. So, ganito. Kita ko sa inyo. Ayan. So, ito yung soap. And then, kuha tayo ng cutter. Then, ganyan. Cut lang natin siya. Ayan. Ganyan. Ayan, ganyan. Ganyan. And then, after that, pwede mo pa siyang hiwain ng isa pa ulit. Para mas maliliit siya, mas mabilis siyang matunaw. Ayan, so dumidikit sa kutsilyo. So, dalawa. Ayan. 4. 6. Ayan. And there you go. So, kung okay na kayo sa size ng sabon, pwede nyo na siyang ilagay dun sa container kung saan natin siya tutunawin. So, ilagay na natin siya. Buksan natin yung container. And then, ilagay natin siya ng isa-isa. Ayan. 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 So, nalagay na natin yung sabon. So, ngayon naman, ilalagay natin yung water. Ayan. So, in this case, itong water na to na nasa baso ay mineral water since gagamitin natin to sa face. So, dapat malinis yung water na ating gagamitin para tunawin yung sabon. So, lugaw mo lang siya. Ayan. So, tips lang, wag mo siyang masyadong punuin para makalog mo siya para mas madaling matunaw yung sabon sa loob. Ayan. So, nalagyan po natin ng konti.
Ayan. And then, pwede na natin siyang takluban. Ayan. A few moments later. Ayan, so yung mga kojic acid soap user, alam naman natin na yung sabon na yun is sobrang bilis matunaw. Kaya ang isang best way para mas masave natin yung product is to make it liquid at gumamit tayo ng foam bottle para mas masave at masulit natin yung product. And while we are waiting na ma-fully dissolve yung sabon doon sa loob ng container, pwede natin siyang i-shake para mas mapabilis yung process ng pag-dissolve. And then after that, kapag fully tunaw na yung sabon sa loob, pwede mo nang tanggalin yung takip ng brush. And then, yan. The good thing about this foam bottle ay meron na siyang brush with silicone brittle. Ayan o. So, yun yung gagamitin natin para direct na siyang ilalagay sa face kapag nakita nyong tunaw na yung solid na sabon doon sa loob ng container. Ayan. So, pwede mo siyang i-shake while waiting para mas mabilis yung process ng kanyang pag-dissolve. And then, gagamitin na natin siya after. Ipapakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. A few moments later. Ayan, since meron na siyang mga bubbles, ipapakita ko na sa inyo kung paano siya gamitin sa ating face. So, tanggalin natin yung takip. Ayan. And then, i-press lang natin siya ng konti hanggang sa may lumabas na bubbles. And then, lagyan na natin siya sa ating face. Ayan. So, ayan, may lumabas na bubbles. And then, diretso na siya sa ating face. Gawin nyo lang. And then, idamit din natin yung ating forehead. No? Ayan. Sobrang sarap yung sa pakiramdam para namamassage yung mukha mo. Gawa ng silicone brush na kasama doon sa bottle. Ayan. And then, kapag hindi ka pa satisfied dun sa bubbles na nakuha mo dun sa first press mo, pwede mo pa ulit gawin yun, pwede mo ulit press hanggang sa may lumabas, ay may lumabas na ulit, and then another brush ulit. Ayan. So this process, pwede mo siyang gamitin twice a day or thrice, depende kung gaano kayo kadalas gumamit ng kojic acid soap. So pwede pagkagising sa umaga, habang naliligo, and then before bedtime. Ayan. And kung sa tingin nyo okay na, tapos na kayong satisfied na kayo sa pagbabrush ng mukha nyo, pwede nyo na siyang banlawan. Ayan. So okay na ako dito, babanlawan ko na siya, and then babalikan ko kayo after. A few moments later. Pagkabanlaw mo ng mukha mo, syempre tutuyuin na natin siya. Pat dry lang, ganyan. Huwag mo siyang i-rub. So, ganyan, pat dry. So, ganun lang po kasimple kung paano gumawa ng liquid soap gamit ang KOJIE-SAN. And ganun din po kung paano mo siya gagamitin. Pwedeng twice a day or thrice a day. Depende po kung paano nyo siya gamitin. Pero sa akin po, I will use it 3 times a day since ginagamit ko siya dati pa sa umaga pagkagising, sa paliligo, and then bago matulog. So, yun lang po. Sana nakatulong po ang video na to sa inyo. At if you like this video po, please give it a thumbs up. At again, ito po si Marteen Dee. Thank you so much for watching. Bye!